Okay, magandang hapon po sa inyo lahat. Ito po si Dr. Jeff Hon. Nandito po tayo sa clinic at ipatuloy po natin ang ating live consultation. Meron po tayong pasyente dito at pila edad mo? Ilan taon na po kayo? 50. 50. Saan po kayo nagtrabaho? Sa Lucky 7 Bingo. Okay. Gmall. Anong role ninyo? Caller. Caller. Bakit kayo bang tumatawag? Yes, ako. B1. Yung number? Yes po. So sila ang maglagay ng Iya, sila ang magdawag. anong tawag nila yung bingo Cards. card ba yun? Opo. Okay. So may asawa na po kayo? Single po. Uy, single pa? Talagang hard to get? Or heartbroken na ka? Yes, that's the right word. Hindi pa kayo na-move on? Ayaw ko na. Talaga? Yeah, as long as you're single then you're happy, go. Okay. Wala ba kayong anak in the past? Yeah. Wala yun? Okay. Sige. So, unsay problema nimo? Ay, kaniya ko ang Ubo. ubo. Tungod lagi sa biyahe. Biyahe ba? Yung ulanan niya. Ulan. Yeah, and then so ang voice mo rin siya kanang kanang kon ba? Kanang Ano gani? okay, mag-horse na? Yes. Namamaos ka na ba? Iya ka na. Hindi naman kayo nanigarilyo, no? No. So, ilan araw na yung ubo ninyo? 3 days na po. 3 days. Yeah. Okay. Pero lighter na ngayon. Okay. May fever po kayo? No. Wala yung fever. Makati po yung lalamunan? Once in a while. Okay. Hindi ba kaya dahil sa kati, kaya inuubo po kayo? Yan. Makati. Every time magkati, mag-ubo ka. Otherwise, Yes. kung dili katul, hindi makati, hindi kayo ubuhin. Yeah, Katulad ngayon, hindi kayo nag-ubo dahil hindi makati. Yes. Okay. May sipon po kayo? Wala. Wala yung sipon. Wala. Kahit sa umpisa, walang sipon. Yeah. Okay. Hindi kayo dumaan sa fever rin sa umpisa. No? No fever, ha? Yes. Okay. First time na ba nangyari sa inyo ito? Or the past? Ubo. Nangyari na ito sa Yeah. even before? Yes. Kusa lang na mawala noon. Yeah. Okay. Now, kumpara natin yung unang araw ng ubo ninyo at saka itong huling 2 araw ng ubo ninyo. Lumalala ba po yung ubo ninyo o pareho lang po? At first, gahi education o. Okay. As in, ang tigas niya. Tapos Matigas. dry talaga. Dry. Itong lately, lumalala ba? Hindi. Hindi naman nagiging madalas yung ubo ninyo? Hindi. Okay. So, ibig sabihin, mas okay kayo ngayon kumpara yung unang araw? Yeah. Okay. Nag-self-medicate po kayo ng gamot? Ano lang po, yung luya. Luya. Yeah, tapos Luya is ginger. Yeah, Okay. lemon. Lemon. Inom ko lang. Okay. Sige. Hindi naman kayo nagsigarilyo, no? No. Okay. So, yung bahay po ninyo, I mean, may aircon po kayo sa kwarto ninyo? Mami lang na ako. Okay. Pero pumapasok kayo sa kwarto ng mother po ninyo? Minsan lang. Okay. Doon po kayo natutulog? No. Okay. Pero, paminsan-minsan pumapasok. Yeah. Minsan, magtagal kayo sa loob ng kwarto ng mother ninyo? Paggabi. Paggabi. Okay, so, yen, pakitubag daw yen. Tapos, yung aircon ng nasa kwarto ng mama ninyo, kailan last time na tinanggal at pinaspray sa labas? Ay, ano talaga yan? May monthly na cleaning talaga. Yung filter siguro. Oo. How about yung pinupull out talaga at pinapaspray sa labas? Yeah, tinatanggal talaga. Whole unit, ha? Oo. Talaga? Yeah. So, madalas. How about yung aircon ninyo doon sa, Lucky Bingo ba yun? Lucky 9? Lucky 7. Di ba, ang aircon yan is centralized yan? Centralized yan. Okay, so sige. So, mukhang. So, anyway, wala nang ibang kayo problema. Wala nang talaga kayong fever, no? Yeah. Okay. So, anyway, ako na lang muna. Tapos na. Tapos na yung ako na naman ang starring ngayon. So, sa kwento po ng pasyente, 3 araw na po yung ubo niya. So, hindi naman lumalala. So, pag ganyan po ang kwento, alam na po natin na hindi po infection. Kasi pag infection,
yung kailangan ng antibiotic, syempre, araw-araw, okay, dapat lumalala yan. Bakit? Kasi ang mikrobyo, araw-araw, dumadami sa loob ng daanan ng hangin or kaya po sa baga mismo. Bakit dumadami sila? Siyempre, nagmo-multiply po sila every 15 minutes nga. Kada 15 minutos, okay, tuwing 15 minutos or 15 minutos, ang isa maging dalawa, yung dalawa maging apat, yung apat na mikrobyo maging 8. Ilan 15 minutos or 15 minutos sa loob ng isang araw or 24 hours? Diba? Ang daming ang daming 15 minutos. So, kumbaga, nag-multiply ang mikrobyo, okay, at a rate that is considered as exponential growth. Talagang mabilis silang multiply. Kumbaga, yung isang mikrobyo ngayon bukas, magiging milyones na. So, expected, ang ubo, kung dahil po sa bacteria na kailangan ng antibiotic, expected, lumalala yung ubo. Kasi, pag kinakain ng mikrobyo, yung daanan ng hangin or kaya yung baga, syempre, ang resulta ay plema. Okay? That is the result of tissue destruction. Sinisira ng mikrobyo ang tissue. Yung tissue, I'm referring to the airway or kaya sa lung tissue. Okay? Sinisira. At ang resulta, syempre, plema. Ano mangyayari yung plema? Syempre, yung plema, walang ibang patungo, kundi paakyat. Sinadya ng Panginoon na ang ating daanan ng hangin meron paraan, no? Parang walis or cilia, C-I-L-I-A, hindi yung cilia na upuan. Yung cilia, paakyat yan, okay? Nasa airway yan, nasa tubo ng hangin yan. Gumagalaw ang cilia, paakyat. Bakit paakyat? Syempre yung plema, pinapaakyat niya ng tubo yung plema. Ganyan ka galing ang ating mahal na Panginoon para yung plema hindi mapupundo sa loob ng baga or sa daanan ng hangin. Syempre, pag pinapaakyat ng plema, saan pala patungo? Syempre, patungo paakyat dito. Pagdating po sa vocal cords, nandito yung vocal cords natin, yung gumagawa ng boses. Okay? Ubuin tayo kasi nandun po yung, kumbaga, nandun yung umpisa ng cough reflex. Okay? So, once makarating po yung plema sa vocal cords, mag-send po siya ng signal sa brain. Okay? Yung cough center sa brain. Yung cough center ng brain, magpadala ng signal pabalik dito at pabalik sa mga muscles ng respiration. Mag-contract po yan, kaya mag-ubo po siya. Okay? Syempre, bakit mag-ubo tayo? Pasalamat rin tayo sa Panginoon na magka-ubo po tayo. Although ayaw natin yan, ha? Pero, kung hindi tayo makaubo, anong mangyari pala sa plema? Mananatiling nandyan na yan, kahit pinapakit na ng silya, di ba? So, yung ubo kasi, pabor po sa atin. So, pagdating dito yung plema sa vocal cords, na nandun po yung cough reflex, okay, ubuin tayo at palabasin, okay, palabasin ang plema, di ba? Ultimo yung nasa ilalim na plema, dahil sa ubo, pwede niya ipaakyat lalo yung plema. Okay, so araw-araw, pag pinabayaan natin yung bakterya, araw-araw dumadami yung bakterya, lumalala yung pagsisira ng tissue, okay, yung laman ng daanan ng hangin or laman ng baga, okay, dumadami lalo yung plema, okay, lumalala dapat yung ubo. Okay, so ang ubo dahil sa infection, okay, ay kailangan maglala. Okay, lalo pag walang ininom ng gamot ang pasyente, hindi nag-self-medicate ng antibiotic. So sa kwento niya, hindi naman po lumalala. Okay, that's a reassuring sign na hindi ito bacteria infection. Lalo pag wala siyang lagnat. Okay, sa umpisa pa lang walang lagnat, mukhang hindi bacteria infection. Kasi pag may infection nga, okay, lalo dahil sa bacteria, kahit virus, magkakalagnat talaga tayo. Okay? At saka syempre, ang plema niya, kung third day, pwede rin matigas pa po yung ubo kung dahil sa bacteria infection. Okay? Pwede rin. Okay? Pero pag may plema,
kadalasan dilaw po yung plema. Wala naman po siyang plema, no? Okay, at saka syempre alam natin na dahil po sa kakatin ng lalamunan niya, alam po natin na hindi ito bacteria infection, okay, which is the cause of the cough, kundi ito po dahil sa allergy. Ayan. So kaya tinutuloy natin yung pagtanong kahit nasa bahay siya. Okay, dapat alamin natin kung ano nangyari sa bahay. Ang number one kadalasan yung kwarto mismo ng pasyente. Okay, kung may aircon. Kung walang aircon, pumapasok siya sa kwarto ng nanay na may aircon. So, kailangan, okay, tanungin na naman natin. Okay, para, okay, mas maganda effect yung gamot natin, no? Madali lang magreseta yung gamot para sa katin ng lalamunan. Pero pag hindi natin tulungan yung pasyente, umiwas yung mga dahilan kung bakit kumakating lalamunan niya, babalik naman ng pasyente dito at yung ang ayaw po natin. Kasi gagastos na naman yung pasyente, no? Okay, so ang para sa katin ng lalamunan, pwede na siya uminom ng diphenhydramine 50 mg capsule, 1 capsule 3 times a day for 5 days. Yun lang po, no? Okay, so maaring siguro expose rin siya sa alikabok, no? Okay, galing sa bahay papuntang trabaho, no? So yun rin ang isang dahilan. So kailangan po magmask po kayo. Dito lang kayo nagmamask, no? Tumatawa. At alam mo, ang nakakatuwa, baligtad rin yung mask mo Tingnan mo, hindi naman tama yan. Dapat yung blue, ayan, tumatawa, yan, starring ka na naman. Yung blue, nasa labas. Okay? Yung puti na portion, nasa loob. Kasi yung blue nga, na portion, katulad ito, blue, ito yung waterproof na portion. Okay? Waterproof. Kasi pag umulan, syempre, hindi makapenetrate yung ulan na tubig, di ba? So at least, okay, maintain dry sa loob, di ba? Ito yung waterproof na portion. Yung puti na portion, dapat nasa ilalim kasi para ma-absorb yung laway, okay, yung sipon, okay, na siyempre, tuloy-tuloy yan habang nagsasalita po tayo, ma-absorb yung laway, okay, yung sipon kung may sipon ang pasyente. Okay, so yung blue na portion ay dapat nasa labas, yung white na portion ay nasa loob po yan. Okay? So, yun lang po. Hindi po kayo nagmamask, no? Hindi. Saan kayo nakatira? Ubalde. Ar Castillo. Yeah. So, sa Gmall kayo nagtatrabaho. Yes. From house to Gmall, wala kayong mask. Yeah. So, dapat from now on, mag-mask po kayo, ha? Huwag kayong bumalik dito pag hindi kayo nagmamask at pag pareho na naman yung reklamo niyo, or else, pinapagalitan ko talaga ito, no? Ayoko yung mga matigas na ulo. Although kumikita po tayo dahil po ang dami pasyente matigas na ulo, yun ang ayaw natin, no? Kailangan ayusin natin pag-advise, hindi lang po anong dapat inumin na gamot, kundi kung ano dapat iwasan para hindi na babalik dito yung pasyente. Maraming salamat po.